Sobrang basic lang ng agahan natin ngayon. Garlic rice na may ginisang itlog at pork and beans na side dish. Gagamit tayo ng isang tasang kaning lamig, isang clove ng garlic, asin, at para sa ginisang itlog, meron tayong isang scrambled na egg, kalahating sibuyas, at isang kamatis. Yung scrambled egg, nilagyan ko na yan ng asin. Ayan, ito yung pork and beans. Ito try natin yung pork barbecue flavor nila. Ayan, magpainit lang tayo ng kaunting mantika sa kawali. Tapos igisa natin ang sibuyas. Sumunod naman ang kamatis. Pag medyo natusta na yung kamatis, dahil masarap yung flavor pag medyo tostado, hanguin na natin sila tapos ihalo natin dun sa itlog. Ayan, tapos ibalik natin dun sa kawali. Tsaka natin igisa at haluin. Then maglagay tayo ng kaunting mantika dun sa same kawali. Igisa naman natin yung bawang para sa garlic rice. Ilagay naman natin ngayon yung kaning lamig. Tapos lagyan ng konting asin. Ayan, haluin lang natin na maigi. Ayan, magpe-plate na tayo. Ayan, sobrang simple lang, madaling gawin at masarap. Luto na ang ating garlic rice with ginisang itlog at pork and beans na side dish. Tara, kain tayo!